At alam mo kapatid na Ron at mga kaibigan, upang mamalagi po ang pag-ibig sa isa't isa ng mag-asawa, meron pong dapat pagyamanin at paunlarin sa sarili ang mga babaeng may asawa. Pakinggan po ninyo at ganito po ang ating mababasa dito po sa pagtuturo ni Apostol Pedro sa 3:3 hanggang 4. Ang inyong ganday, huwag maging sa kagaya kang panlabas lamang, paris ng pag-aayos ng buhok at pagsusuot ng mga gintong hiyas at mamahaling damit. Sa halip, pagyamanin ninyo ang gandang natatago sa kaibuturan ng puso, ang gandang walang kupas, nalikha ng mayumi at mahinhing diwa at lubhang mahalaga sa mata ng Diyos. Mga kaibigan, ayon po sa ating binasa, dapat pangalagaan at ingatan ng babae ang kanyang pisikal na kaanyuan upang laging maging kaakit-akit sa kanyang asawa. Opo. Yun naman talaga isang katangian Opo. nung babae, kaya siya nagustuhan Opo. nga nung kanyang asawa, kaya siya pinakasalan. Opo. Sapagkat naakit siya dun sa gandang taglay Opo. ng kanyang napangasawa. Pero hindi naman po dapat ikatwiran ng mga babaeng may asawa na sa dami ng kanyang ginagawa, hindi na niya maasikaso yung pag-aayos ng kanyang sarili. Opo. Sapagkat kung papaanong pananagutan po ng isang babae sa ating Panginoon Diyos na siya ay pasakop, gumalang at magmahal sa kanyang asawa, pananagutan din po niya na ingatan at pagyamanin, sabi ng Biblia, Opo. ang kanyang pisikal na kaanyuan. Opo. Kaya, mga kalalakihan na may asawa, na gaya po namin ng kapatid na Ron, kung nagsisikap po ang mga asawa natin na babae, na magpaganda, at yak naman kaya sila magpapaganda dahil sa atin, di ba? Dapat sinusuportahan po natin sila. Opo. Di ba kapatid na Ron? Opo. Kaya lang medyo may gastos yan. Opo. Di ba? Pero kahit na, Opo. yun ay alang-alang sa pananatili ng kanilang pagmamahalan bilang mag-asawa. Tama po. Kasi po ang kapabayaan at kawalang kaayusan sa sarili, maaari pong makapagpababa ng kumpiyansa sa sarili at gayon din ay maaaring makapagpalamig sa pag-ibig ng asawa. Sumalit, higit po sa lahat, dapat pong paunlarin ng babaeng may asawa Yan, ay gaya doon po sa binasa ng kapatid na Dindo kanina. Yung gandang natatago sa puso. Yan. Yung kagandahang loob, yung likha ang wika ng mayumi at mahinhing diwa.